Ngayon mga kapatid, gagawa tayo ng cassava cake. At ito lang ang aking mga ingredients. Napakasimple lang ng cassava cake na gagawin ko. Ayoko kasi ng mga complicated na mga ingredients, ng mga butter, etc. etc. Ito lang, simple lang siya. Yan, cassava cake, mga balinghoy o cassava na binili ko sa market. Tapos, ito siya. Ito yung gata ko na gagamitin ko. In can na siya. Tapos, mumurahin lang din tong condensed milk na to. Longevity ata yan. Tapos, eto, matagal ko na siyang binili na sugar, organic sugar, coconut sugar. Ito yung ginagamit ko lagi. Ito siya, konti lang. Ayoko ng matamis kasi pag matamis, nakakaumay tsaka hindi rin maganda. Kaya, ganyan. Masarap siya ano sa kape. Then, yan siya, salt. Konting salt lang. Tapos yan, fresh na fresh yung cassava ko. Yung balinghoy na binili ko sa market. So, yan lang lahat yung mga ingredients ko. So una, balatan natin. Be careful lang kasi baka pag na-slide yung daliri niya sa dito, gagaran, nako. Kasi dati nang sa probinsya kami, lagi ako nasusugatan nito, lalo na pagka ito matalas. Magawa kasi ng puto yung nanay ko dati, tas kami naglalako. Ito yung pinaka-paborito ko talaga. Cassava cake. Simple lang tong cassava cake ko. Ano lang siya, ilang ingredients lang, 4. Tipid na ingredients. Papartner ko lang siya sa kape. Pag ako'y tinamad, bumibili lang ako sa labas. Pero mas maganda kasi yung gawa mo. Kaso nga, ganyan lang. Maghilap ka ng konti bago ka makakain. Yan siya. Ito. Tapos, ang gagawin ko is anong ko siya ng tubig ng konti, ay ng katas ng konti. Tatanggalan ko siya ng katas ng konti. Kasi minsan, ano siya mapait. Yan. Preheat natin lagay natin sa 180. Tapos, preheat natin siya ng 15 minutes. Yan. 15 minutes. Tama lang sa preparation. Tapos ito. Tapos, lagay nyo yan. Gata. Tapos, eto, condense. Yan. Huwag mo nang ilagay lahat. Kasi baka masyado siyang madami. Ang gats. Saan ganito yung nalalagay ko? Depende sa dami. Kung ilang
Gusto yung ganong, ano, ganong size ng balinghoy, mga ganyan lang. Okay, condense. Tapos, lagyan ng asin. Salt. Mga ganring salt o ganyan. Mga 1 teaspoon. Or a pinch of salt. Parang ganito lang siya. Tingnan mo. Gawin mo na lahat to. Kasi masyado siya. Ay. Ayan. Lagay mo sa ibabaw ng konti. Magtira ka ng konti. Para mamaya sa ibabaw. Lagyan mo siya pang glaze lang. Pang glaze lang doon sa ano. Parang ganito lang siya kabasa. Ganyan. Kasi kahit hindi ka mag-measure, para alam mo yung ano niya, yung gaano siya kabasa, alam mo na siya. Kasi pagka mga ganito, kasi hindi ako mahilig mag-measure. Parang hindi pa siya gaano ano. Tapos lagyan ko ng asukal. Brown sugar to siya. Yan, kasi hindi siya ano, kulang pa yung tamis niya. Lagyan mo siya ng sugar. Any sugar naman will do. White sugar, chicken. Pang ano lang to. Patsam na luto. Lagay mo na dyan. Lagay ko na yan dyan lahat. Okay. Teng. Okay. I-level mo lang siya dito. Level mo lang siya. Yan. Ka-level lang ng aking lutuan. Ang aking cassava cake. Yan. Tapos itap mo lang siya to remove air. Yan. So yan, ready to salang na yan. That's it. So yan, ayan na mga kapatid ang ating cassava cake. Okay na siya. Ito, pag ginanyan mo sa toothpick, malinis. Malinis na yung toothpick yan. Wala na. Luto na talaga. Mainit pala. Ganyan siya. Tapos ilagay mo lang sa top. Spread mo lang siya ng konti. Spread. Diba? Ang bango-bango naman. Yan, bengo-bengo. So, yan siya. So, yan.
So, yan. Yan siya. Yan, ganyan. Yan siya. Tapos, ibalik natin sa oven. Ipa-brown lang natin siya. Tapos, done. Pwede na siyang kainin. Siya, mga kapatid. Nag-brown na siya mga, I think, mga 4 to 5 minutes. I-check nyo na lang siya lagi. Nilagay ko siya sa 200 degree Fahrenheit. Yung ano niya, yung temperature ng oven para madali siya. Tapos, check nyo siya lagi para hindi siya masunog if okay na siya. So, pwede na yan. Tapos, ipalamigin lang natin siya ng konti. Tapos, mamaya, pwede na siyang slice at saka kainin. So, maganda na tayo ng kape. So, mamaya, paglamig, tignan natin. So, eto na siya. Yan. Yan ang ating cassava cake. Titikman ko na. Pero medyo mainit-init pa siya, kaso nga lang. Mas maganda siya pag malamig na. Kaso lang, hindi na ako makapag-antay na malamig na siya kasi gusto ko na talaga siya. I'm craving for this for how many months na hindi ako nakaano dito. Ito. Sarap. Ito. Sarap. Sarap.